Beta, beta. Pero kung
Ano? Ano?
Ibang gina. Tangan mo dito.
Dali ka daw. Dili ka rin sakay pa.
Tapos, tulungan naman.
So then, makakatulog ka, saan ko? Dito, yung dito,
Naghali.
No!
Ano pa rin?
Raw.
Pero gusto na ganyan na pala mga matuwag sa kaya. Kaya mo na? Hindi naman yung ingat sa lumin kaya. Hello.
Tabagin! Hindi na naman.
Yun, ma'am. Then, ito ma'am. Magkarong ma'am. Ma'am.
Ito ga.
Ito na, wala.
Tara, ma'am.
Ayaw. Ano yun? Ano?
Buhay pa nga. Buhay pa nga, ma.
Hindi mo.
likod.
Buhay pa pa din. Ano ba sila? Sila nga lang niya. Buhay, buhay. Yan, kaya.
Plastic ko na. Gamit na. Dumugulo ka.
Kailangan din. Play no magagamit ng time. Medyo ilan na ako.
Arawan.
I like
Buhay!
Uy, di ba? Wala ba?
Maganda nga sabi ko.
Court. Bye.
Ano ba pala ito?
Oh. Hindi na kumagat.
Tingnan. Ha? Sira?
Kanan mo. Dahil ko ito si Kuya, basta hindi sa Kuya.
Dati ko eh. At again, ginagawa ko.
Napalik ka na? Isa namin na siguro.
Sikas ko. What? Sige yung hanap.
trip ko. Sa Facebook yung kita sa raga award atang gilin mo sa pangimo ala kayam kan sa video mo Sa bahay, ulaw na.
Medyo mabilis marunong ka. Ayaw na po ako. Mga lugar nila. Ito mga
Tapos dahil man sa katab alam ka karman ko pa si Papa mo rin na
nasa pag wala akong ayaw.
Na ayun.
Ano? May light.
yan mga kapoy. Oo.
darap. Yes.
yung
Yung may pagpalungan.
na. Ay,